Hello guys, for today's video, we're gonna I'm not iPhone lover, but I have to buy this iPhone to get a good picture of Rebontolet of Northern Lights. Okay, ayan. So, let's open this iPhone 15 Pro Max. So, ayan siya. Tadaan! So, ganyan yung kulay niya is low ng titanium. Anong low ng ganyan? Forest color. Forest. Ayan. Tadaan! So, may kasama siya. What is it? Apple things. At mayroong USB. Pero walang saksakan. Ayan. Tadaan! Mabigat, Trish? Hindi. Magaan kaysa sa iyong 13. Same lang. Same lang? Ayan. Ang mukha. Tara! Dali na. So, ganyan daw siya. Huh? So, ayan, dahil Christmas, so deserve naman natin siguro magkaroon nito. Regalo sa sarili. Hello. Hello! Tas, pwede mo rin i-finish. Ano yung butang ko di Finland? Anong imo yan? Ibutang Yung ligat. butang nalipat na ko. Philippines. Finland, siyempre. English, you choose English, then you choose Finland. How can it be? Continue. So, ganyan siya, guys. Let me does it in the pastor. Looking for nearby devices. Para ano na? I-transfer mo din rin yung... Transfer na automatic? Ayan, guys. We compare iPhone 13 to 15. Ayan. So, saan yung clear kayo ng mahusga? Basta may nakalagay na something, Darish? Hindi, sa akin niya may nakalagay na na yan. Clear, gidari siya. Simo yun na.